Nilagdaan ng isang kasunduan o Memorandum of Agreement sa programang Province-Led Agriculture and Fisheries Extension System o PAFES sa pagitan ng Kagawaran ng Pagsasaka ng Gitnang Luzon at lokal na pamahalaan ng lalawigan ng Bulacan nitong ika-4 ng Nobyembre. Pamamagitan ng PAFES, we will strengthen our partnership with the local government unit in terms of planning, implementing, and monitoring different programs and projects. Ito ay pinangunahan ni Regional Executive Director Crispulo Bautista Jr. at Bulacan Governor Daniel Fernando na ginanap sa City of San Fernando, Pampanga. Asahan mo niya ang buong suporta ng lalawigan ng Bulacan sa implementation ng PAFES para sa ikaginhawa at ikaganda ng sektor ng agrikultura at pangisdaan. Ang PAFES ay isa sa 18 estratehiya ni DA Secretary William Dar sa ilalim ng One DA Holistic Approach. Nakita ko ang pagsusumikap ng ating DA. Sa totoo lang, nakita natin ang kaalagaan ng agrikultura itong pandemya ito. Inaasahang ipatutupad ang programa sa 16 na lalawigan sa Pilipinas na magsisimula sa 2022. Pinalalakas natin ang tunayan ng DA, local government units, mga academic at pribadong sektor upang mapalapit ang extension services sa mga nasa laylayan. Plano ng ahensya na mapalaganap ang implementasyon ng PAFES sa lahat ng probinsya ng Gitnang Luzon. Rica Salas, Agribalita, Central Luzon.